Hi everyone. So today we're going to unbox Jinhao fountain pen. So matagal-tagal na rin akong nag-iisip na magkaroon ng fountain pen in the sense na maganda siya for creative purposes, for calligraphy. So nag-order kami by wife sa Shopee ng fountain pen. This is a Jinhao X750 art fountain pen. So, dumating siya today. Ito yung itsura niya. So, let's try kung ano yung itsura niya. So, ito po yung itsura niya. This is a dark red color. Okay. So, try natin buksan itong later. And then, I will be wala pa siyang ink, so I will be ordering some fountain pen ink and we will do a review. So this is our second part. We'll try to open this up. Ang color po nito ay red ice flower. So mayroon siyang pagka-dark red. May mga hints of gold. Tsaka black tips. Kung titingnan po natin yung cup niya, di ba ang ganda? Meron siyang pagka rose, dark rose, tsaka silver rim sa cup. And then, kung i-open natin siya sa loob, we can see na converter yung cartridge niya. So, pwede siyang, we can use a bottle of ink para mag-refill sa ating cartridge. Yung cartridge po niya ay gawang Jinhao din. Itong fountain pen ay in-order pa po to sa Guangzhou, China. A shop in Guangzhou, China. Then, pinadala through Shopee. So, ayan. So, you can see, ang ganda po ng nib, silver. Tsaka may mga konting engravings. Nakalagay din po na Jinhao sa nib or yung tip ng fountain pen. Yung fountain pen na to ay kasing laki lang ng ating mga regular ballpoint pen but slightly heavier siya. So kung titingnan natin, kung i-assemble natin yung cartridge sa nib, makikita natin na madali lang siyang i-assemble at hindi siya masyadong mahaba. Mabigat ng konti. But as you can see, elegant po siya. Ang ganda. Yan. So that's our fountain. Jinhao X750.